Sugatan ng dalawang katao matapos salpukin ng isang pick-up ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa kahabaan ng Barangay Matik-Matik, Santa Barbara, Pangasinan, pasado las 5 ng umaga ngayong araw. Ayon sa investigasyon ng pulisya, binabagtas ng dalawang sasakyan ang magkasalungat na daan sa nasabing lugar nang bigla umanong nag-overtake ang pick-up. Nawalan umano ng kontrol sa manibela ang driver ng pick-up dahilan upang hindi makabalik agad sa kanyang linya na naging sanhi naman upang masalpok ang kasalubong na motorsiklo. Base po sa investigation natin, according po dito sa dalawang driver, ito pong Ford Everest, galing po ng Kalasyaw, nag-overtake allegedly. May in-overtakean siyang ng sasakyan na nakauna sa kanya. And then, nung umovertake siya, nag-encroach siya doon sa kaliwang lane kung saan nakuha niya yung, na-encroach niya yung lane ng motorcycle. And then, nung itatangkain na niyang ibabalik para at least makaiwas sa sa collision, nagkaroon ng biglang na-flat yung kanyang harap ng gulong nitong Ford Everest. Na kung saan, dahil doon sa pagka-flat nung ng sasakyan niya, hindi na niya kaagad na ibalik dito sa kanyang linya. At yun na nagkaroon ng collision. Nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang dalawang sakay ng motorsiklo na kasalukuyang nasa Region 1 Medical Center sa Dagupan City. Ayon sa pulisya, nagkaroon na raw ng inisyal na pag-uusap ang mga sangkot sa insidente at handa umano ang driver ng pick-up na sagutin ang lahat ng danyo sa insidente. Itong driver ng Ford Everest, aminado naman siya na siya nga yung nag-encroach doon sa linya nung nakamotor. So, according naman sa kanya, isasagutin niya lahat yung gastos. Muli namang nagpaalala ang pulisya sa mga motorista. Bago po tayo umalis ng bahay at tayo po ay magmamaneho, mapa 4 wheels o motor or 2 wheels, siguraduhin po natin na nasa maayos na kalagayan yung ating sasakyan. Tingnan muna natin yung tinatawag na blow bagets bago tayo umalis ng bahay at magbiyahe nang sa ganun is maiwasan natin ang mga aksidente na ganito. Lester Narag, Balitang Solid North.